Ha, kaya doon sad boy. Kuya, sakto na ba itong halo na to? Ha? Sakto na itong halo? Yung malinaw? Yung dilaw, kuya? Oo. Bago nga bitawan ko dun cellphone, nagamar. Wala ng puti? Meron na yung puti. Sakto na to? Sakto na yan. Tama. Okay na to, kuya, 2 minutes. Na? Bakit? Kuya Ariel, okay na to? Bakit? Pagod ka na ba? Nakakangawit eh. Nakakapogi daw yan. Sige, ano mo